Hello everyone and welcome back to Aftermath TV. So for today guys, pag-uusapan naman natin isa sa mga frequently asked question kay Aftermath TV dito nga sa World of Pixels. And syempre ano ba yun, no? Aftermath TV, paano ba ang daily routine mo sa Pixels? Yes guys, so gumawa na ako ng video nito before. Well actually nung chapter 1 yun. And tama naman din ng mga viewers ni Aftermath TV na kailangan na natin i-update to. At ano ba ang routine ko? Ano ba ang ginagawa ko everyday? Kasi alam nyo naman lahat na may trabaho tayo. So sinisingit ko lang talaga ang Web3 sa ating pang-araw-araw. At syempre hindi nawawala si Pixels doon, no? So I'm trying my best na after work 2 to 3 hours bago tayo matulog or magpahinga, nagwo-web3 game nga tayo. At syempre ang priority natin si Pixels. Okay, so without further ado guys, make sure to subscribe to Aftermath TV and make sure to pump the like kasi I'm sure makakatulong itong video na to sa inyong lahat at makakapulot kayo ng konting kaalaman, no? So let's go. So once na pagdating ng bahay ni Aftermath TV, usually magdi-dinner muna tayo. Tapos magtitimpla na tayo ng kape. Yes guys, magkakape tayo, no? At kasi nga kailangan tumibok ng puso natin. Yun na lang ang nagpapatibok sa puso ni Aftermath TV. Alright. Tapos maglalagin na nga tayo dito sa Pixels. And then what you are going to do is first, pupunta muna si Aftermath TV dito sa sauna. Okay, so yun yung una natin pupuntahan. Kasi nga after a whole day of tiring work, yung sobrang... banat buto talaga, no? So ito na nga, no? Pupunta muna tayo dito at titingnan muna natin kung may makukuha na tayong energy. Usually meron yan, pero kasi in this case nakuha na natin siya kanina bago tayo nag-record. Okay, so once na nakuha ko na yung mga free energy, usually itong sauna kinukuha ko na rin yan bago tayo gumalaw. Alright, tapos ang next na gagawin natin is that pupunta tayo sa Land NFT 4842. Bakit, no? So sa 4842 Land NFT tayo nagtatanim kasi ng Astro Cactus Babies. Alright guys, so pupunta tayo dito. Hindi kasi naka-bookmark yan kasi puno na yung bookmark natin. So once we are able to go to Land NFT 4842, hina-harvest na ngayon natin dito yung Astro Cactus Babies. Ayan guys, so katulad nito i-harvest na natin to. Kaya nga mostly sa mga videos ni Aftermath TV nakikita nyo na dito tayo nagsisimula. Kasi nga usually pag nagre-record tayo ng video ay dito talaga tayo nagsisimula. Kasi nga hina-harvest natin yung mga Astro Cactus Babies. Alright, so after natin ma-harvest to, syempre kailangan natin taniman yan, diba? So bumibili na rin tayo ng pananim. Usually naman meron na ako nakatago sa inventory ko na seeds. Kasi nga ito lang naman ang tinatanim natin lately. Kasi nga mabilis mabenta ang Astro Cactus Babies. Alright guys, so ito na guys, no? Tatanim natin yan and then pump delector back tayo pagkatapos. So ganun lang naman kasimple, no? Ganun lang kalupet ang ating diskarte everyday. Ayan, syempre kailangan natin yan na diligan, torbakin at wisik-wisik para at least tumubo nga siya. And then usually yan, binabalikan ko na to kinabukasan bago naman tayo pumasok sa work natin. So ganun lang ginagawa ni Aftermath TV. And then kung may mga extra energy tayo, nagtatanim tayo ng Scarrot. Yes guys, no? So if for example may extra energy si Aftermath TV, we go for Scarrot naman. Okay, so after nito what we do is we go back to Terra Villa. Syempre by this time wala na tayong energy. So what we can do right now is go muna sa tinatawag natin na New Cyber. So it's a game within this game or it's a project within Pixels. Dinadaanan ko rin itong mga puno na to. Kaya lang as of now kasi weekend, so nakuha ko na siya kanina. So patubuin pa natin ng konti. So pupunta tayo sa Drunken Goose. And then kailangan natin isama to sa daily routine natin. Kasi nga uulitin ko, may mga pa-airdrop sila na kailangan nga yung business skill mo at least mataas na. So as of this recording, level 7 nga yung business skill ni Aftermath TV. So we go inside, okay, of New Cyber. Mabilis lang naman to guys, no? Kaya nga sinasama ko na siya sa daily routine natin. So kukunin lang natin yung pop chip dito nga kay CyberBob. And don't forget to click it again para mag-start yung timer. And then we go outside para kunin yung package natin dito nga sa east part ng Grid City. Alright, so dito nga tayo guys, no? So lagi kong sinasama to. And then kung may time, halimbawa hindi naman ako busy, every 4 hours bumabalik ako or every 5 hours para nga ulitin to, para mag-level up yung business skill natin. Kasi malaking tulong din yun, no? So kinuha na natin yung box of supply. Don't forget to put the pop chip and then click nyo siya ulit para mag-start yung timer. So as you can see, every 4 hours, ayan, bumabalik tayo dyan. Okay, so now i-unpack naman natin yung ating package, itong box, no? Yung supplies. So dito naman yung kay Spidey. So 4 seconds lang yan. Hintayin nyo na lang. And then once done na, kunin nyo lang. Ngayon depende sa inyo. Usually si Aftermath TV kasi patulad yan. So wala pa tayo ng parang spring, diba? So usually ang ginagawa ko, iniipon ko muna yung materials ko. So babalik na tayo sa Terra Villa. So yan, ganun lang kabilis, no? So just by doing that, you are able to gather a lot of materials para makapag-craft kayo. So ipapakita ko on this video. Usually yan, pag kumpleto naman yung materials ni Aftermath TV, pumupunta tayo dito sa sewer para nga of course mag-craft para mag-level up yung ating business skill. So pupunta tayo dito sa loob para makita nyo kung saan kina-craft yung mga materials dito nga sa New Cyber. So in this case, makikita nyo si Nunik, no? Click nyo lang dito, click craft. So usually ito yung sinasabi kong wire pala, sorry, no? Wire pala yung tawag, hindi spring. Now, ito katulad nito, we can do lighter pero hindi kasi sulit, ipunin na lang muna natin. Sayang kasi yung bigay na EXP nitong either jacket or flashlight or even nga itong medkit, okay? Dito naman sa packaging, probably we can do ito. Create tayo ng isa para makita nyo. So okay, so babalikan na lang natin yan later. So from here, as I've said, babalik na nga tayo ng Terra Villa kasi nga tapos na yung daily routine natin dito nga sa New Cyber. Ngayon, doon sa mga mahilig mag-grind at yung full-time talaga naglalaro ng Pixels, matataas na yung business skill level nila kasi nga every 4 hours, bumabalik sila dito. Okay, so doon sa mga nagtatanong, no, you can either manually go back to Terra Villa or click nyo lang ulit tong arcade para nga bumalik kayo sa Terra Villa. At ayan na nga, so balik tayo sa main world. Okay, then after nito, lalabas na tayo dito sa Drunken Goose para naman kunin yung ating mystery package. Kasi si Aftermath TV, ulitin ko guys, galing tayo ng trabaho, so ang next step natin is that pupunta naman tayo sa post office para makuha naman yung ating free package. Yes guys, narinig nyo ng tama yan. So kanina nadaanan na natin yung puno, no? So ngayon dito na tayo ngayon sa post office para naman kunin na nga yung package dito at hopefully maganda naman yung ibigay sa atin. Pero I think nakuha ko na yata, I'm not sure guys, no? Hindi pa pala. Okay, so very good. Okay, so 12 popberry seed, hindi na masama yun. Okay, so from here, what we do is now we go to Nagdalagang Hazel or we go to Backgalore para nga mag-buy and sell, benta nating Astro Cactus natin for coins, and then at the same time kung meron tayong maganda-gandang bigayan dito na pixels, and then we get it, 'di ba? Pero for now I think wala, no. Nararamdaman ko na 'yon mga kapatid, I think wala kasi ewan ko, on and off talaga yung bigayan ng pixels ni Nagdalagang Hazel eh. So ayan na nga, Java Beans. Okay, so ayan. So ngayon ang gagawin natin from here, i-deliver natin yung mga meron tayo. At the same time, bibili naman natin yung mga pwede natin bilhin. So tandaan na lang natin, Pop Berry Pie, Popberry Lope, and Clay. So ang gagawin ko dyan guys, pupunta ako dito sa taas. Check ko muna magkaning Astra Cactus, no? Okay, Astra Cactus natin is 138, so mababa. Pero for the sake of this video, bebenta natin tong Astra Cactus natin ng 137. So para at least habang bumibili tayo ng materials, naka for sale ng Astra Cactus natin at eventually mapupuntan na siya sa mail. Okay, so click natin to. Okay, search muna natin yung clay. So ayan, bibili tayo ng 10 clays yata yung kailangan natin, no? So ayan, 28, so pwede bilhin yan. So nag-failed na naman. Eto na naman tayo mga kapatid. Okay, so 3, naglo-loading. Okay, so kuha tayo 3. So wala pa rin. Eto na naman ang problema, no? Nagta-traffic na naman. Pero better na kaysa nung mga few weeks back. Okay, so loaf naman, no? Pop Berry Pie ba yun? Pop Berry Pie. Bili tayo ng 10. Okay, so bili tayo ng 10 ganyan. So, kung sakali nakalimutan nyo guys ang ginagawa ko, pero sure ako may grain bow doon. Bili na muna tayo ng grain bow. Ayan, so 3 na grain bow. Okay, so just in case na nakalimutan nyo, you can just go back muna kay Nagdalagang Hazel para hindi masayang nga yung inyong pagbili ng materials. Okay, so in our case, ayan, tama, may green bow nga. So Scarrot loaf pala. So bigyan na natin yung Pop Berry Pie, clay, Java Bean. Ayan, Java Bean, green bow. So ang bibili na lang natin is, kasi hindi na bibili to guys eh, yung Silk Cloth na lang tsaka Scarrot loaf na tig 10. So ganun ang ginagawa ko. So by this time guys, malamang nabenta na yung Astra Cactus natin. Ang maganda nga dito, one button na lang, collect all na. So paldo na naman si Aftermath TV. Paldo. Okay. Ngayon, kunin natin yung silk na cloth. Okay. So, bili tayo ng 10 daw ang kailangan niya. So, kuha tayo 10. Alright. So, buy 10. Tapos, carrot loaf, no? Yung last. Okay. Carrot loaf. Ayan. So, magkano ba to? So, pwede na rin, no? Hindi na masama. Okay. So, 10. Kuha tayo 10, guys. 7.6. Pwede na rin yan. Okay pa yan. Decent pa yan. 7.6. So, nakompleto na natin to more or less yung ating orders ni Nagdalagang Hazel. Ngayon, ang gagawin ko next dito mga kapatid, i-turn over ko yan. Construction powder, hindi ko talaga masuggest. Deliver natin to. Medyo mahal to. Okay, so once na deliver ko na yun, Okay, usually 3 attempts ang ginagawa ko at nag-level up pa nga yung textiler natin. So once na nag-3 attempts na ako at wala pa rin pixel, tumitigil na ako. Ngayon, from here, ano na yung next na ginagawa ni Aftermath TV? Usually kung meron akong mga Jumebara head or Humebara, hindi muna ako nag-Kong Island, no? Pero usually katulad nito, wala na. So ang ginagawa ko dyan, guys, pupunta muna ako dito, bibili ako ng Kongyum. Okay, bibili tayo ng Kongyum. Kasi nga wala na eh. So bibili ako 10 para lang later pupunta tayo sa Kong Island para mag-gather ng Jumebara head kung may energy pa ako. Pero kung pagod na ako minsan, hindi na ako pupunta or nag-hunt ng Jumebara. Pero usually naman, sometimes every other day nag-hunt talaga ako. And then every time nagpupunta ako ng Kong Island, usually mga 100 to 150 ginagather ko. Para hindi sayang yung bili ko sa Kongyum. So, ganun lang ginagawa ko. Ngayon, kung pagod na talaga si Aftermath TV, ang ginagawa ko na lang, magla-log out na ako. Babalik na lang ako after 10 minutes to check yung orders kung may lalabas na pixel token. Kung wala, bibiling ko muna ulit lahat ng pwede kong bilhin. Tapos, babalik ako another 5 minutes. And then, on the third round, kung wala pa rin, matutulog na si Aftermath TV. Okay. So, ganun lang ang daily routine ni Aftermath TV dito sa Pixels. And I do hope na gustuhan nyo itong video na to. Especially dun sa mga beginners kung paano ba ang daily life ni Aftermath TV dito nga sa Pixels. So as you can see, hindi na tayo mostly pump delect torback. Nagpa-pump delect na lang tayo, bebenta natin sa marketplace din yung coins na nakuha natin, ibibili natin ng mga materials, okay? So I do hope once again nakabagbigay ng value si Aftermath TV sa inyong lahat. So make sure to subscribe, pump the like, and I'll see you all in the next content. Bye-bye.